Magandang araw sa inyong lahat. Kayo ay nakatutok sa 1PH at ito ang inyong programang Usapang Kapa-Ted, kung saan ating himayin ang mga batas na dapat ninyong malaman bago ang demandahan. Ako po ang inyong Kapa-Ted, Atty. Ted. Naantay po natin ang ating kasama, yung ating mapanuring kachika si Chi Bocobo. Medyo nagkakaroon lang po ng konting technical problems on her end. No? Dahil nga po tayo ay still broadcasting from home, our respective homes dahil nasa lockdown pa po tayo, under ECQ pa po tayo. At napapanood po tayo sa Signal TV Channel 1 at live din tayo sa 1PH Facebook page at YouTube channel. Kaya sali na po kayo sa usapan ngayong umaga. We have some interesting things to talk about, but before anything, of course, naging malaking hello, Chi! Hi! Maganda! Good to see you. At least, medyo... Ayan, sana naman tuloy-tuloy na yung connection ko, Atty. Oo Ted. nga, medyo ito yung reality natin ngayon kasi yung internet-based tayong lahat ngayon. Online muna tayo lahat. Buwati ka muna. So magandang araw po sa inyong lahat. So napapanood nyo kami ngayon sa, syempre, Signal TV, Channel 1. At live din po tayo ngayon sa Facebook page, 1PH yan. Pati YouTube channel. Kaya please join us kasi marami po kami pag-uusapan ngayon dahil May Day, Happy Labor Day. Yes, Happy Labor Day. Magandang araw ng paggawa para sa lahat. Dahil lahat naman tayo ay manggagawa, ito rin ay araw natin. Even though work from home Labor Day celebration. I think this is one of the rare times na hindi natin maramdaman yung long weekend. Oo nga. No? Well, if you think about it, parang everyday pwedeng maging long weekend kasi hindi ka umaalis ng bahay. Yun na nga. Kaya parang ngayon wala nang saysay yung long weekend na wala term. Wala na. Oo. Medyo so, yung iba nga. Ano na naikwento mo? Yung iba sinasabi nila, nami-miss na nilang pumunta sa opisina. At hindi sila nag-joke. Ako, nami-miss ko rin, pero hindi ko nami-miss yung traffic. Parang okay na on time tayo lagi sa mga meeting natin. That's true. Of course, one of the big stories, no, kakalabas lang po ng bar examinations for 2019. Yeah. And congratulations to Atty. Ted, pamangkin. Yes. Ay, umasa sa bar. She will be the second lawyer of the family. Yes. So kung mapapansin ko, Atty. Ted, yes. Girl power ngayon, ang bar top-notcher natin si May Dayan Azores, di ba? Ng yes, UST who garnered an average of 91.049%. That is a very high grade. Really, that is a very high grade for the bar. Yes. Hindi lang significant na number one siya, but the grade is pretty high. That's 91 points, almost 92. No, that's a very high grade for the bar. So far, Atty. Ted, sa history of mga bar exams. Highest grade? Former Justice Florence D. Regalado, who was from San Beda, he I think has the highest recorded grade of the bar, which is around. If I don't recall the exact percentage, no, but 92 or 93%. Wow, so mataas talaga itong kay May. Mataas talaga. So 91 is pretty high. And so naging examiner po kasi tayo. So alam ko po yung grades na binibigay ng mga examiners, no. So 91 is a very high grade. So it's really high. At totoo yan, no. Ang first 5 ay puro kababaihan. So magandang ano din yan, magandang indikasyon din yan. Kasi makikita rin natin sa law school ngayon, marami ng mga mas marami na actually ang mga babae na law student kaysa sa men. So usually yan, diba? Mix yan eh. Pero ngayon, ewan ko kung for some reason 5 babae ang top 5. So happy naman tayo. Girl power, kakatapos lang ng Women's Month. Tama. Humabol. Atty. Ted, so sana pala pagkakataon ko dapat nag-bar na ako itong Pwede. Tama. Pwede pa naman next year. Next year. The next bar examination has been moved to 2021. That's I think also news for those who are listening, no? Kasi kung may mga law students na nakikinig, of course in-announce din po ng Korte Suprema that the bar examination for this year has been moved to next year. Wala pang definite date na binigay ang Korte Suprema.
Pero ang sinabi na po ng justice who is in charge of the bar, it will be announced maybe June of this year, depending on how the ECQ will play out. So inaantay po nila 'yon. Parang marami-raming oras na ako mag-review ngayon. Yes, kaya mo yan. Anyway, dahil po May 1 ngayon, mga Kapa-Ted, at Labor Day, pag-usapan po natin ang ating mga kababayang overseas Filipino workers. Yes. OFWs po. So, alam mo, Attorney Ted, meron na tayong, syempre may stats tayo, may bilang na tayo ng mga dami ng mga Pilipino, especially the countries with the most cases of Filipinos na may COVID. So, as of April 29, siguro, as of April, tama ba? 29, tama. 29, yes, that's right. 46 countries, Attorney Ted, ang may Filipino COVID cases. Yes. Yan. So makikita natin sa infographic, Attorney Ted, total confirmed cases is 1,644. At undergoing treatment, 1,11. Thank God, may recovery tayo na 434, pero meron na pong mga namatay na 199. But it is still good news that there are more recoveries than deaths. No, it is definitely something that we are praying for, that more will recover. Yes. Tapos makikita din natin sa datos ng Department of Foreign Affairs, papakita natin maya-maya na ang pinakamaraming bilang ng OFW na meron namang coronavirus ay nasa rehiyon pala ng Amerika. So, there are 468 cases right now in America. And sadly, ito naman, mas konti ang recoveries, Attorney Ted, 110 compared to 115 na namatay. That's right. Okay. Tapos yung sumunod dito, meron tayong 461, hindi nilalayo yung bilang, 461 sa Europe. We have 107 recoveries, thank God. Pero sa kasawiang palad, 64 ang namatay. So, para lang mabigyan sila ng overview kung gaano karami pong OFWs ang naapektuhan na ng virus na ito. Pero bago yan, Attorney Ted, balikan natin ang ilang mga balita sa linggong ito. Unahin na natin ang paghain ng ilang kongresista sa pamumuno ni House Speaker Alan Peter Cayetano noong Miyerkules ng new normal policy sa mga pinagtatrabahuhan at iba pa pong pampublikong lugar. Sa ilalim ng House Bill 6623, ang mga protocol po tulad ng physical distancing, pagsusuot ng face mask, paglalagay ng hand washing or sanitizing stations at temperature check ay patuloy po na ipapatupad matapos ang lockdown. Sa pampublikong transportasyon ay paiiralin din po ang contactless payment mechanism. At mananatili pong suspendido ang motorcycle taxis upang maiwasan ang close contact sa pagitan ng driver at pasahero. Mananatiling suspendido pa rin ang mga klase ng mga estudyante sa pribado at pampublikong paaralan. At meron din po mga plano na maghain ng new normal law sa Senado. At mga kapatid, trending din sa social media ang ilang video ng mga taong hinuli ng pulis dahil sa paglabag sa quarantine measures. Isa na rito ang video ng Spanish citizen na naninirahan sa Dasmariñas Village na hinuli po ng Makati Police matapos matagpo ang walang face masks ang mga kasambahay habang sila ay nagdidilig ng halaman sa kanilang garden. Ayon sa grupo ng Human Rights Watch or HRW, ang mga government officials, mga pulis na nagpapakita ng pang-aabuso sa panahon ng enhanced community quarantine ay dapat mong kontrolin ng Department of Interior and Local Government or DILG. Dagdag pa ng HRW Deputy Asia Director na si Phil Robertson, dapat imbestigahan ang mga insidente na nagpapakita ng abuse and authority sa pagpapatupad ng lockdown. Paalala rin po ni Robertson, ang emergency powers ay hindi dapat gawing dahilan para lumabag na mga karapatang pangtao. At ngayong linggo, 82 overseas Filipino workers mula sa Italy ang nakabalik na po sa Pilipinas. 73 ay nagmula sa Milan, samantalang 9 naman ay ang nanggaling ng Rome. Ang mga OFW ay sinakay ng Department of Foreign Affairs sa isang government-paid chartered flight. Samantala, dumating na rin ang 27 OFWs na sakay po ng Qatar Airlines. 24 po dito ay seafarers ng MSC Magnifica cruise ship at ang isa naman ay mula sa MSC Taranto.
Kamakailan ay pinayagang magbaba ng pasahero ang mga cruise ships na ito matapos itong ideklarang COVID-free ng French health authorities. Kasama rin sa Qatar flight ang 2 OFW galing sa Islamabad. Nilinaw ng Embahada at Consulate General ang mga Pilipinong napauwi ay certified fit to travel at negatibo po sa COVID-19. Ang mga OFWs ay isa sa ilalim pa rin sa health assessment ng Department of Health at Bureau of Quarantine. Pagkatapos nito, mga kapatid, dadalhin sila sa kani-kanilang government-approved facilities. At dako naman tayo dito, naging usapin din sa social media ang kumakalat na video ng isang caregiver sa Taiwan na si Elenel Ordidor dahil sa pagbatikos umano niya kay President Rodrigo Duterte. Si Ordidor po ay kinasuhan ng cyber libel ng Labor Attache ng Taiwan na si Fidel Macayag para sa willful posting of nasty and malevolent materials against President Duterte on Facebook intended to cause hatred amidst the global health crisis brought about by the COVID-19 pandemic, end of quote. Balak din ipa-deport si Ordidor pabalik ng bansa ng Department of Labor and Employment. Ngunit hindi po pumayag ang Taiwanese government. Ang tanong po ngayon, maaaring kasuhan ba ang Pilipino sa krimen na ginawa niya sa labas ng bansa? Ipapaliwanag po ito sa atin ng ating kapatid na si Atty. Ted sa ating segment na Ano Kamo Te? Maraming salamat, Chi. Tulad nga ng binalita ninyo, naging issue ang kababayan nating OFW sa Taiwan na pinapa-deport ng mga otoridad ng Pilipinas na nasa Taiwan dahil di umano sa cyber libel na nanggaling sa mga maanghang na salitang ipinost nito sa social media laban sa Pangulo. Nag-ani ito ng iba't ibang reaksyon sa publiko, ngunit ang katanungan ng karamihan ay ito. Maaari nga bang kasuhan ng isang Pilipino para sa ginawa niya o sinabi niya sa labas ng bansa? Umiiral ba ang batas ng Pilipinas sa labas ng Pilipinas? Ang maiksing sagot dito ay hindi, maliban lamang sa 5 pagkakataon. Ito ay tinatakda ng Article 2 ng Revised Penal Code ng Pilipinas. Maliban sa itatakda ng mga tratado at mga batas na may di pangkaraniwang pagpapatupad, ang mga nilalaman ng kalipunang ito o ang Revised Penal Code ay ipapatupad hindi lamang sa loob ng sinasakupan ng Pilipinas, kasama ang kapaligiran at panloob ng katubigan at mga dagat nito, kung hindi pati sa labas nito laban sa mga sumusunod. Una, mga gagawa ng krimen habang nasa eroplano o barko ng Pilipinas. Pangalawa, mga gagawa ng huwad na pera na Pilipinas. Pangatlo, mga gagawa ng paraan upang maipasok sa Pilipinas ang mga huwad na pera. Pang-apat, mga may katungkulan sa pamahalaan na gagawa ng krimen habang nanunungkulan. O panlima, mga gagawa ng anumang krimen na labag sa pambansang seguridad ng Pilipinas. Dito sa 5 pagkakataong ito ay maaaring umiral ang Revised Penal Code na siyang kalipunan ng mga krimen dito sa Pilipinas. Maliban lamang sa 5 ito, hindi umiiral at hindi maaaring ipatupad ng mga otoridad ng Pilipinas sa ibang bansa ang Revised Penal Code. Ito ang tinatawag na territoriality principle sa ilalim ng Revised Penal Code. Ang ibig sabihin lang nito, ang hangganan ng Revised Penal Code ay ang teritoryo lamang ng Pilipinas, maliban doon sa 5 pagkakataong binanggit kanina. Nakaugat ang territoriality principle nito sa pagkilala sa soberenya ng mga bansa. Ang bawat bansa ay may kalayaan na magtakda ng batas patungkol sa mga krimen na nais nilang parusahan. At hindi maaaring itakda ng isang bansa na gawing krimen ng isang gawain o salita kung hindi tinatakda ng mga batas ng pangalawang bansa. Sa isang maiksing halimbawa, kung isang OFW ay maglathala sa kanyang social media post habang nasa labas siya ng bansa ng impormasyon na tinuturing na hindi totoo o yung tinatawag sa ilalim ng RA 11469 o Emergency Powers Law na false information, hindi maaaring ituring na paglabag ito ng batas ng Pilipinas dahil hindi ito sakop ng 5 pagkakataon na tinatakda ng Article 2 ng Revised Penal Code. Ngunit, hindi ito lisensya na mag-post ng kung ano-ano ang ating mga kababayan. Dahil kapag ang ginawa nila ay tinuturing na krimen o paglabag ng batas ng lugar na kinaroroonan niya,
ay maaari pa rin naman siyang sitahin o di kaya kasuhan. Ngunit, ang mahalaga sa ilalim ng batas ng bansang yun, sila sisitahin o kakasuhan, hindi sa ilalim ng batas ng Pilipinas. Naway nakatulong itong maiksing pagpapaliwanag tungkol sa mga batas at karapatan natin. At ngayon naman, ay makakasama natin dahil ang pag-uusapan po natin ay ang kalagayan ng ating mga overseas Filipino workers, no? Lalo na ngayon, panahon ng May 1, Labor Day, at gusto natin kapanayamin at kumustahin, no, ang sitwasyon nila sa ilalim ng pandemic na ito. Makakasama natin si Ms. Joanna Concepcion. Siya po ang chairperson ng Migrante International. Joanna, good morning. Andito po ba si Joanna? Andito ba si Joanna? Nakikita ba natin? Papasok na. Yun nga talaga yung bagong realidad natin ngayon at kailangan talagang internet signal ang inaantay po natin. Sige, habang inaantay natin si Joanna. Joanna, good morning. Ayan, andyan na ba si Miss Joanna? So linawin ko lang ang take away ko dun sa commentary mo kanina, Attorney Ted. So, ang iiral pa rin na batas, tama po ba, dun sa kinalalagyan ng OFW ay batas nung bansa kung saan siya nagtatrabaho? Yes. Kailangan sundin nila yung batas nung lugar na yon. Ngayon, kung meron siyang ginawa na nasasakop dun sa Article 2, yung 5 sinabi ko, no? Maaring ituring na batas yun, even na krimen yun, even under Philippine law, no? Even under our own laws. Doon lang sa 5 pagkakataon na yon. Otherwise, na yon. Otherwise, kailangan doon based on the law of the land where they are based. So, halimbawa, yung sa sinabi kanina, no, nag-post siya, tinuturing na cyber libel sa ilalim ng Pilipinas, halimbawa yon. Pero kung halimbawa doon sa lugar, Taiwan ito, no, kung sa ilalim ng Taiwan, ay hindi paglabag ng batas ng Taiwan yun, hindi siya maaaring kasuhan doon. Kasi hindi niya ginawa yung aktong yun dito sa Pilipinas. Okay. Sinubukan ko rin panoorin Sabi ko nga rin, sinubukan, pero may different clips no. Minsan, hindi ko masyadong, hindi rin straight to the point. So minsan nasabi ko, ano daw? So parang it really, I guess talagang ang mga netizens ngayon ay very observant, very aware. Talagang it catches on, no, kung ano yung sinasabi. Yes, pero, and yun naman ang nagiging isang ano rin ng internet. It brings us closer together. Ang problema lang din doon is, yun nga, nagiging napupuna ang lahat, no? Talagang nakikita lahat. Mahirap itago, no? Kasi nakikita ka agad, no? Anyone with a video camera, anyone with a smartphone ay maaaring kunin at i-record at yun na yun, no? So, yun yung sabi na think before you send. Right. Pero kung tutuusin, it could have been like one parang chismisan episode with her friend na, alam mo yun, yung parang it really happens everywhere. It just so happens na, this or the door, na-record niya at pinadala niya o in-upload niya sa social media. So, parang I think we're blowing things out of proportion. Somehow, minsan naisip ko rin parang siguro kasi nga lahat nakatutok ngayon sa social media. True. So, well, those are just my observations. So, I think we're having some technical problems with Joanna. Maybe we can proceed to our next guest, no? Pangalawang guest na nanapit natin ito, pero dahil alam ko nandiyan na siya, no, maybe we can already start with our next guest, who is our labor attaché in Singapore, no? Si Mr. Saul de Vries. Sir Saul, are you? Yes. Magandang good morning, Mr. Saul. Po sa Singapore, magandang umaga po. Good morning. Umaga pa naman po sa Singapore, ano? Pareho po tayong oras. Pareho oras, yes. Wala naman tayong time difference, Attorney Ted. Yata. Wala yata time difference. Wala time difference. Sige. The show this morning is focused on OFWs, no? Especially during this time of pandemic. At dahil nga May 1 ngayon, we wanted to focus particularly on our OFWs.
So siguro if you can give us sir yung siguro a situationer lang of how are our OFWs doing in Singapore? How many do we have there and how are they? Okay. Maraming salamat at binabati ko kayong lahat ng isang magandang araw ng paggawa. Kami dito ay patuloy na nagtatrabaho. In fact, nasa opisina po kami at nagpoproseso po ng ating assistance para sa ating mga kababayan na wala ng trabaho dito sa Singapore. Well, to respond to your question po, ang mga Pilipino po dito sa Singapore ay humigit kumulang na 200,000. No? 60% po niyan ay nasa professional field at 40% po yung nasa domestic workers. Yun po yung aming estimate, bagamat wala tayong official figures na nanggagaling sa Ministry of Manpower. Sa ngayon po, merong 16,000 kaso, no? More than 16,000 confirmed cases of COVID-19 here in Singapore. And out of that, 71 po yung Pilipinos na naapektuhan o merong COVID-19 infection. And out of 71 Filipinos, 32 po yung na-discharge na, no, from hospitals, at 39 pa po yung kasalukuyang nasa hospital at nagpapagaling po. I would say ligtas pa naman po ang mas nakakarami nating kababayan dito sa Singapore. Doon sa 16,000 bilang ng mga infected, ang mga 85 to 90% po niyan ay foreign workers, pero hindi po mga Pilipino. Ito po yung mga foreign workers na nakatira sa dormitories. In fact, ito po yung nagpalobo, nagpadamit ng todo ng bilang ng mga infected persons sa Singapore. And of course, kinalulungkot natin yung nangyari sa ibang nationals. Ito po yung mga Indians, Pakistanis, and Bangladeshi, no? They live in dormitories. Ito po yung medyo na-apektuhan talaga nung infection ng virus dito sa Singapore. So, fortunately, wala tayong kababayan o bihira yung kababayan natin na nakatira sa dormitories. Yes, of course, karamihan sa kanila nasa construction sector, yung mga na-infect. Yung sa mga kababayan nating nasa construction sector naman ay hindi nakatira dun sa mga dormitories. And normally sila yung nasa higher level of positions, no? Sila po yung mga engineers dun sa construction sector. So wala po sa if I may interrupt for briefly. May kinailangan ba tayong i-relocate ng mga OFWs, Filipino nationals in Singapore? Did we have to, you mentioned earlier yung iba nakatira sa close quarters, meron ba tayong kinailangan i-relocate or move to other quarters po na Pilipino po? Ngayon po, ang Philippine Embassy ay hindi pa kinakailangan magsagawa ng relocation kasi that's good. Maayos namang tirahan yung ating mga kababayan. Majority of them are accommodated in decent places here. That's very good to hear, sir. So, Mr. Saul, linawin ko lang po, out of the 71 Filipino COVID-19 cases, 32 na po ang discharge. At yung natitira po dito ay nagpapagaling po, ano po? Yes. So, we don't have any casualties po na Filipino. Doon sa 15 namatay, no? Lima na po. COVID-19, wala doon. Walang Pilipino doon sa 15 casualties dito sa Singapore. Okay, that's good news naman po. Meron po ba tayong napauwi na Pilipino from Singapore, Mr. Saul? At yung mga hindi po umuwi, ano pong tulong ang naibibigay po natin sa kanila? Well, the past 2 weeks, no, nagbibigay kami ng repatriation assistance dun sa mga displaced workers natin, especially those who work in aviation industry. Sila po yung unang tinamaan nung circuit breaker measures na tinatawag dito sa Singapore. Yan yung lockdown dyan sa Pilipinas. Right. So, for the past 2 weeks, assist kami sa pagpapauwi ng mga mahigit 300
workers nating kababayan dyan sa Pilipinas. Yung The- circuit, sorry, sir, yung circuit breaker po, yun po yung equivalent po ng ECQ po dito sa Pilipinas, di ho ba? Tama po yun. Tama po. Is there any difference po in terms of how they do the quarantine in Singapore and dito sa Pilipinas based on how you're experiencing it now there, but of course, you also know the ECQ measures here. May pagkakaiba ba? Mas mahigpit po ba sila or mas mahigpit tayo? Well, malakas po ang enforcement dito sa Singapore, no. Yung mga nahuhuling na nagba-violate ng circuit breaker measures ay talagang binibigyan ng fine, no, monetary fine. Pag nahuli ka, first offense mo rito, $300 ang yung fine. Wow. At meron po talagang nahuhuli at pinagbubulta. Kung repeat offenders ka, mas matindi, no, yung penalty. Pwede ka pang makulong ng hanggang 6 na buwan, no, for violating the circuit breaker measures. So they're really serious, no. In terms of application ng circuit breaker measures compared dun sa atin, basically the same, no. Ang pinapayagan lamang po na lumabas ng bahay ay yung mga nagtatrabaho sa essential services, no. And kung wala ka sa essential services, dapat manatili ka sa bahay o magtrabaho ka sa bahay. Kung ikaw ay kailangan lumabas, kailangan lalabas ka lamang to do essential things, no, yung pamimili ng pagkain, so ganun po, pag-exercise, no, sa labas. So yun lang po yung pinapayagan ng Singapore government under the circuit breaker measures na pwede mong gawin sa labas. Otherwise, you should stay home most of the time. Ang mga OFWs din po ba ay nakakatanggap dun sa government po ng Singapore ng mga benepisyo sa mga panahong ito dahil hindi sila citizens talaga? Are they able to receive also packages? Yung pong mga permanent residents na natiling Pilipino ay meron silang monetary assistance, no, from the Singapore government. If I'm not mistaken, binigyan nata silang about 650 to 750 Singapore dollars, no, ang bawat isa. Of course, ang Department of Labor naman natin, no, ang Labor Office po, nagpo-provide din ng cash assistance. Ito po yung programa ni Secretary Silvestre Bello III, yung Dole ACA program. Financial assistance po yan, no? One-time financial assistance grant sa mga nawalan ng trabaho dito sa, well, not only here in Singapore, but also in other countries. So ngayon po, if I may just inform you, we were able to provide $200 cash assistance to about 592 displaced Filipinos here in Singapore. At patuloy po kaming nagpo-proseso ng mga applications for cash assistance. We have already approved about 706 applications. So today, kaya po kami nasa opisina, ay mag-distribute po kami ng cash assistance sa ating mga kababayang nawalan ng trabaho po. Ayan. Maraming salamat po at alagang-alaga yung ating mga kababayan dyan, Attorney Ted. Yeah. Imagine, oo. $200, tsaka yung binibigay din ng residents. How much is that, sir, roughly? $200? About 280 Singapore dollars po. You know? 280 is about how much in Philippine pesos? So times, ano po yan? Times, nasa 10,000 pesos po. 10,000 pesos, okay. Yeah, that's very, very generous. Okay. How large is your contingent, sir, there sa Singapore? Yung labor office ninyo? We have we have 16 people, no, in Polo. That includes personnel from Dole, from OWA, from SSS, and from Pag-ibig. Sakop po namin kasi yung SSS and Pag-ibig. Okay. Ayan.
Pero curious lang po ako dyan sa situation dyan. Hindi po rin allowed ang paglabas ng mga units at ang sa mga bahay unless to go out for essential goods and basic needs. Hindi din po it's the Tama po same. yan. Yung okay. Okay. Kasi may mga ibang attorney, nagugulat ako na they're actually not very strict on their quarantines or lockdown. Like Sweden, they're like it's the same. Yeah, but not in Singapore. and maybe the difference, Chi, because I'm sure you've been to Singapore, no? Yes, yes. The difference in Singapore is that people are used to that. People are used to the law being enforced very strictly in Singapore. In fact, I remember, I don't know, sir, if Sir Saul can confirm this. I remember there is a standing regulation na hindi pwede magsama-sama yung higit sa 5 tao, even under ordinary circumstances. Oh, really? Sisitahin ka pag may grupong malaki. No, so even under ordinary circumstances, a police officer will ask you kung sino kayo at anong ginagawa niyo pag masyadong malaking grupo. Because I remember, I was in Singapore once, nagkaroon kami ng konting kasayahan, naglalakad kami, siyempre maingay kami, puro kami Pilipino, mga 10 kami. So tinanong talaga kami kung saan kami galing, anong ginagawa namin, pero may mga kasama kami PR kasi, mga permanent residents. So they were the ones who explained na kami po ay mga ignoranting bisita at hindi namin alam yung mga patakaran sa Singapore. Tama ho ba yun, Sir Saul? Medyo, the people there are actually more used to the law being very strict. Not exactly po. Maaari naman pong magsama-sama. Yung ating mga kababayan, nagkasama-sama yan sa park every Sunday, no? During their rest day. Ang nagbabawal po dito kung yung pagsasama-sama ay dahil sa isang political purpose, no? Yun po ang mahigpit na pinagbabawal dito nang walang permiso. But generally, okay, pwede naman po. Siguro ang issue diyan yung ito bang pagsasama-sama ay nakaka-bother, no, nakaka-inconvenience dun sa ibang tao. Siguro yun po yung attorney, kasi maingay kami noon eh. Nagtatawanan kami ng malakas. Hindi po kami yun. Kaya kami sinita kasi maingay po kami noon. Yeah, but definitely under the circuit breaker measure, talaga pong bawal ang mass gathering, ang social gathering sa labas po. So, mga last few questions na lang po. Meron po ba kayo natatanggap sa inyong mga tanggapan na mga calls from our kababayans po? Ano-ano po yung mga concerns nila at this time? Ang primarily concern nila ay kung paano makakauwi dyan sa Pilipinas. Kasi yung ibang mga nawalan ng trabaho dito, syempre mas ninanais nilang umuwi muna ng Pilipinas habang naghihintay nung pag-restart ng ekonomiya ng Singapore. Ang problema lang, limited yung flights available to the Philippines. And even if they are able to get flights to the Philippines, hindi naman din sila makalipad din dun sa ibang parts ng Pilipinas kasi hanggang Manila lang yung biyahe. Hindi sila makapunta ng Cebu, ng Davao, or in other parts of the Philippines. Pagkatapos diyan, meron din silang agam-agam doon sa 14-day mandatory quarantine. Concern yun, magiging maganda pa yung kanilang sitwasyon during the 14-day quarantine. Saan bang facility sila pupunta? So ito po yung mga tanong nila sa amin. Okay, we have to take a short break. If you can stay with us for a bit, Mr. Saul, we have to take a short break for a while. Babalik po kami.
Yan, nagbabalik po kami. And we're Mga back. Yes. Ayan, huli habang nag-aayos ng internet. Okay. And we still have on the air from Singapore our labor attaché in Singapore. Is he still there? Mr. Saul Vries? De Mr. Vries? Saul de Vries. Is he still Andiyan with pa ba us? si Sir Saul? Meron lang sana akong meron lang sana akong 2 more questions for Mr. Saul before we let him go. Sir. Yes, sir. 2 more questions, sir. Yung circuit breaker po ba ng Singapore, how much longer ang extension? Kasi Pilipinas hanggang May 15 eh. Hanggang June 1 po. Initially hanggang May 4 lang. Pero last week po lumabas ang bagong declaration ng Prime Minister ng Singapore extending the circuit breaker measure until June 1 po, 2020. June 1. Okay. And then siguro, I have one more question. I don't know if she has any more, but sa akin po, meron po, ano po ba ang mga namomonitor yung ginagawa ng ating mga kababayan dyan while at home to keep themselves occupied? Dahil po, alam natin sa Singapore, marami kang makikita dyan kung pwede kang lumabas. Ngayon, walang labasan So, ano-ano po ba ang mga nagagawa ninyo po dyan habang you're either at home, working from home, or not at work at all? Well, syempre po, yung mga pwedeng mag-work from home, yung mga industries na maaaring magpatuloy ng kanilang operation by letting their workers work from home, yun po yung ginagawa ng ating mga kababayan na nandoon sa mga industriyang yun. Otherwise po talagang kanya-kanya po siguro nga paraan kung paano malalabanan yung boredom habang nasa loob ng bahay. At dito naman sa Singapore, hindi naman napuputol yung services, social media services, Right. nandiyan ang internet, nandiyan ang TV programs. Ganun naman lagi yung pag-cope ng ating mga kababayan. Parang sa Pilipinas din, Apo, parang ganito dito. Ayan. So, Mr. Saul, do you have any message or may panawagan po ba kayo sa ating gobyerno? This is the chance to do so. Or to our countrymen, or to the family here. Siguro po, ang mensahe ko lang, sana patuloy tayong magdasal lahat para magkaroon ng solusyon nitong problema kinakarap ng mundo. Tanging yung discovery lang nung gamot ang magpapabalik sa atin ng normal. Otherwise, we will have to continue bearing the negative impact of this COVID-19 sa buhay ng maraming tao. But I'd like to assure our kababayans here in Singapore na yung ating pamahalaan naman, ang Department of Labor, at kasama po siyempre ang Embahada ng Pilipinas at ang aming ambassador, si Ambassador Joseph Yap, ay handa namang tumulong dun sa mga kababayan natin na nangangailangan po ng tulong. Kailangan lang po lumapit sa amin, tumawag, at we will try our best to address and respond to whatever concern that they might have at the moment. Very well said. Thank you very much, Labor Attaché Saul de Vries from Singapore. Salamat po for joining us. Po kayo dyan. Ingat po. Thank you po. Ayan, so, we're happy to see that the Filipinos in Singapore naman are taken care of at saka they're well on their way to recovery. So yeah, that's good to hear. Yes. We have another guest. Actually, siya dapat yung una nating guest pero nagkaroon nga ng technical problems. Can we have Joanna from Migrante? Sorry, is she on the line already? Ayan, andyan na ba si Miss Joanne? Joanna Concepcion? Ma'am, narinig mo nila kayo. Ma'am. Ayan, parang narinig ko si Joanne. Hello? Hello? Joanna? Joanna? Ayun. Mukhang may talagang technical difficulties tayo, Atty. Ted. Oo nga. No, with connection. Joanna, can you hear us? Oo, yes ma'am. Mag-greet na po. Ayan. Hello?
Good morning, Miss Chi. Yes, yes. Good Atty. Ted. morning. I Good morning. apologize kanina. No Very problem. weak yung connection sa internet. So I'm sorry I can't join you via video. No That's problem. okay. We Oo. understand. Kami rin po medyo nahihirapan sa aming internet signal. But thank you for joining us from Migrante International. At maligaya at magkabuluhang araw ng paggawa sa inyo. At siguro yung umpisa natin sa parang situationer, no? Alam naman po natin yung usual conditions ng ating mga OFWs, but maybe more in relation to this pandemic. Kumusta ba ang kasalukuyang... Marinig ko ba sila din? Hello, Joanna, can you hear me? Naririnig niyo po ba? Hello? Ayan. Joanna, naririnig ka namin. Yes, we hear you po. Okay. Can you hear us? Kumusta po ang kasalukuyang kalagayan ng ating mga OFW? Based on your monitoring, especially during this pandemic. Joanna? I think she has an external microphone that doesn't work. Hello. Yeah, we're having some technical problems. Hello? No, wala. Parang I'm hearing her just a little bit, Attorney Ted. Narinig natin, di ba? Pero medyo mahina yung signal. Oo. Anyway, Attorney Ted, ito talaga yung live. yung sinasabi ni kanina ni Mr. Saul from our labor attache in Singapore, na most of the questions na tinatanong sa kanilang tanggapan ay kung paano makakauwi. Yeah. Dahil sila nawalan ng trabaho. That's right. Diba? Oo, so tama ba yung pagkakaintindi ko? They're given $200 Singapore dollars. Pero yung marirepatriate or yung mga nawalan ng trabaho, iba ba ang binibigay sa kanilang package? Parang hindi ko yata. Yes. That's what I understood. That's right. Yes. Oo, okay. Tapos pagdating kasi dito, ang worry ng mga kababayan natin from Singapore and some of the countries also ay yun nga daw, kung magiging maayos ang kanilang kalagayan dun sa 14-day requirement na That's right. mag-quarantine sila dito. Oo. So, yun nga, parang one of the things that we wanted to ask also, kasi ano yung nabibigay na assistance sa mga OFWs na nasa quarantine din? Because I heard that there was even somebody na para bang may hindi, he was in a good mental state, no? I don't know if you've heard about this, yung sa shelters. Yeah. I think she or he took his life, no? Kasi parang I guess extreme stress daw. Yung mga ganito, yung mga gusto natin sanang malaman kung meron ding mga assistance na ibibigay sa kanila for their mental health aside from their well-being. I think we have Joanna back, but parang ikaw lang yata narinig, Chi. Maybe you can ask the questions. Again, something wrong with our technical connection. Miss Joanna? Yes. Ayan, you can hear me. Okay. So, our first question was, can you give us a situationer? Ano ang mga challenges po sa kasalukuyan, no, ng mga OFWs, especially in the context of this pandemic? Yes, Ms. Chi. Good morning po. Good morning din sa lahat ng nakikinig. Unang-una po, ang malaking kinakaharap na problema ng ating mga OFWs ay ang kawalan ng kabuhayan. Yung access ng ating mga OFWs sa labas ng bansa ng economic relief mula sa kanilang host countries kung saan sila nagtatrabaho ay limited o hindi sila qualified, kasi ang priority dahil sa temporary status nila, ang priority ay mga residents at citizens ng mga host country. So marami sa ating mga OFWs na nawalan ng trabaho, kung hindi naman nawalan ng trabaho under no work or no pay policies sila. So hindi sila sa kasalukuyan na nakakatanggap ng sahod, at ito ay malaking problema para sa kanilang pamilya kung paano nila bubuhayin ang kanilang pamilya. Meron pong financial assistance na offer one-time financial assistance ang ating DOLE in the amount of 10,000 pesos at
ating mga OFWs ay nag-apply, no? Maraming nag-apply po para makatanggap ng financial assistance na ito. Ngunit marami ang nagbabahagi sa amin na marami pong challenges doon sa application process. Pati na din marami sa kanilang nag-apply pero hindi pa po nila natatanggap yung sagot kung sila ay makakatanggap ba o hindi. Kaya maraming linggong nakalipas na wala pa pong sagot, no, mula sa DOLE at sa application process nila. Sa mga stranded naman po na ating mga OFWs na napauwi na, isa pong malaking issue ang kawalan po ng accurate at reliable at widespread testing among our OFWs na umuwi sa ating bansa. Mid-April pa lang, no, mid-April lamang nag-anunsyo ang IATF na magkakaroon ng mandatory rapid testing among our OFWs who are returning home. Ngunit sa loob ng ilang buwan, no, before that, yung mga umuwi na libo-libo na nakauwi na, hindi po sila na subject to any health screening or COVID testing. So ito yung pinangangamba ng ating mga OFWs dahil sila ay natatakot na pag umuwi sila sa kanilang mga pamilya, probinsya, ay baka mahawaan ng kanilang mga pamilya dahil kahit man hindi po sila nakakaramdam o asymptomatic sila, natatakot sila dahil nanggaling sila sa labas ng bansa, mga bansa kung saan may mga matataas na infection rate. Isa pa pong mga malaking issue sa ating mga OFWs na napauwi na ay yung condition sa mga quarantine shelters, no. Marami tayong mga OFWs na are staying on government quarantine shelters, ngunit meron silang concern doon sa lack of adequate quarantine facilities at meron din siguro nabalitaan yon, no, meron ding nagpakamatay recently, unfortunately and sadly, no, isang OFW migrant worker na who have been working sa Middle East as a domestic helper for many years now at siya recently nagpakamatay. So merong kakulangan din doon sa health services, especially psychosocial counseling for OFWs who may be traumatized, no, doon sa nangyari sa kanila overseas. So yun po yung mga major issues. At isa po yung mga access, no, sa health protective supplies ng ating mga OFWs ay kulang din, hindi lang lamang sa loob ng bansa na mga napauwi na, sa labas din ng Pilipinas, lalo na ang mga undocumented nating mga OFWs na walang access sa transportation or natatakot na sila ay kahit may karamdaman natatakot magpa-check up or bumisita sa isang clinic kung sila ay may karamdaman o bumili man ng mga health supplies katulad ng mask or alcohol dahil sa ilang bansa katulad sa South Korea, hinihingian ng mga identification papers bago sila makabili ng masks. So kaya yun po ang isang challenges na kahit sa ating mga OFW frontline health workers, no, na marami ng Joanna, namatay. 18 sa UK alone, 18 health workers ang aming documentation, no. Ay Joanna, kawalan din ng protective health equipment among them. Yeah, Joanna, Joanna, can you hear me? Joanna, narinig sa Atty. Ted? Joanna, narinig niyo ba ako? Yeah. I wanted to ask, in fact, yung bago mo bringing up yung point na yon, I wanted to ask, yung bukod dun sa isyung yung direktang impact ng COVID-19, no? Ay may mga related issues yan, no? For example, discrimination. For example, onti lang po, sir. Yeah. Kung narinig niyo ako, Joanna, my question was, aside po dun sa direktong impact ng COVID-19 on benefits, on welfare, may mga side issues tayo na sigurong may expect kasi nga people are in their homes or in their workplaces, no?
Meron bang mga namomonitor kayong issues regarding discrimination, regarding abuse, no? At gaano ka-prevalent yun at paano yung remedyong na nagagawa nyo for those cases? Kasi I presume, for example, those who are working as domestics, those who are in the frontline services as well, even for medical, no? May mga issues ba kayo na monitor tungkol doon? Joanna? Yes, Ms. Chi. Sorry, I could not hear you, Attorney Ted, very well, pero baka pwede pong i-summarize. Can you Ayan. Yeah, i-summarize mo na lang, Chi. Kasi she can hear you. In one sentence, Attorney Ted, ipaparot kita. Ayan. Yeah. I wanted to ask about side issues regarding discrimination. Okay. Kung na-encounter ba yan or even abuse. Because nga, the situation now is people are forced to stay together. Yes. No? Joanna, so meron problems and discrimination? Yes, Ms. Chi. Can you repeat the question po? Yes, Joanna, yung mga side effects, sabi ni Attorney Ted, meron daw ba kayong na-encounter na mga issues on discrimination? Discrimination? Discrimination. Against our OFWs. Against the OFWs. In terms of benefits, many of our healthcare frontliners, OFWs overseas, have personally shared experiences of discrimination. Many of yung health workers natin, marami sila ang pagtrato sa kanila ng mga citizens or residents sa area, ay natatakot silang lapitan. Minsan, lalo na dahil Asian sila, tinatawagan silang negative words, one because they're Asian, and so there is a assumption na they are the carrier of virus. So may maraming verbal harassment that are experienced by our OFW healthcare workers. Pero marami din po tayong narinig from our migrant workers in Europe, na tumaas din yung mga reports ng verbal harassment. Okay. Joanna, kanina you were mentioning about yung tulong ng gobyerno na iaabot nila sa mga OFWs, I think in the amount of about 10,000 pesos. At na-mention mo din na may mga challenges dito. Aside from the application, aside from yung mga naging issues doon, ano pa ba yung ibang challenges? Ano-ano yung mga ito? Yes, Ms. Chi. Actually, nung inilabas yung guidelines for the DOLE ACA program, unang-una ay very clear na this program is only for mga displaced OFWs. So binanggit ng DOLE na it is only for those who have lost their jobs. Nagbago lang, naglabas ng statement ang Migrante International that there will be a lot of OFWs left behind kung narrow or limited ang scope of who will be given assistance. So recently lang nagbago yung coverage, kasama na din ang mga no work no pay workers who are under no work no pay policy. Pero ang isang challenge ay unang-una yung allotment kasi po ng budget was only covers, ang target ng DOLE with this allotted budget for the financial assistance is only 130,000 plus OFWs. However, given yung estimations ni Congressman Joey Salceda of how many of our OFWs will be displaced or affected due to this pandemic, is over 500,000.
So nakikita po natin yung targeting, medyo napakababa po yung pag-target nung ilan ang mabibigyan. So far, out of the 130,000 na target, 20,000 plus pa lang po ang nabibigyan ng financial assistance. So marami pang hindi na-release na budget. So maraming mga OFWs na matagal na nag-aantay, those who have applied, pero marami ding hindi qualified kaagad dahil hindi sila kasama doon sa no work, no pay or natanggalan ng trabaho. Okay, Ms. Joanna Concepcion, Chairperson ng Migrante International, thank you so much for your time. We wanted to talk to you some more, actually. So yung may mga katanungan pa po na hindi namin itatanong on air, we will just forward to you, Ms. Joanna. Dahil sa technical difficulties natin, we have to say goodbye and wrap this up. Thank you. Thank you so much. Thank you Thank you so po. much, Atty. Ted. Thank you. So, Attorney Ted, Yes. last week I wanted to ask you about another group. Is this another volunteer organization, Attorney Ted? Yes, because we wanted to use this show also to inform people na yung mga abogado may mga iba't ibang ginagawa na kasi nga ang korte ngayon medyo sarado, no, by appointment. So mga abogado iba-ibang naisip na gimmick, no. So one group is called Lawyers for Doctors. Ito ang isang Lawyers for Doctors, and you can see them on Facebook, no. Isang informal na grupo na itinatag sa pamamagitan ng social media. Nagsama-sama lang, nagtawagan sa social media, iba't ibang abogado, iba't ibang eskwelahan para tumulong sa mga doktor. Ito yung initial stages na kung saan nangangailangan tayo ng PPE, nangangailangan ng food donations, nangangailangan suporta ng mga doktor. So, nagsama-sama itong mga abogado para magbigay ng donasyon, para mag-solicit sa mga networks nila, mga kliyente nila na matataas siguro ang mga bayad sa kanila. At dito nila pinapadala yung mga donation sa pamamagitan ng PPE, pagkain, at kung ano-anong mga practical na pangangailangan ng ating mga frontliners para lalo nilang magampanan ng maayos ang kanilang mga tungkulin nang hindi nila iniisip yan, no? Malaking tulong ito sa ating mga health and essential services frontliners. At dahil doon, kami nagpapaabot ng pasasalamat sa mga abogado ng Lawyers for Doctors. Mabuhay kayo. Mabuhay kayo, Lawyers for Doctors. At sa mga gusto pong tumulong sa kanila, pwede, no, Attorney Ted? Go They to just Facebook. Go to page. Facebook. As long as you're a lawyer and you want to help, go to Lawyers for Doctors. If you're an aspiring lawyer, pwede rin. Pwede rin. At dito po, nagtatapos ang ating programa. Sana meron kayo napulot na helpful tips at bagong kaalaman sa ating isang oras ng usapan at talakayan. Muli, ako inyong Kapa-Ted, Atty. Ted. At ako naman po ang inyong mapanuring kachika anuman na eksena, Chi Bocobo. Magbabalik po ang Usapang Kapa-Ted dito lamang sa 1PH next Friday po yan. Kami ang boses na nagkakaisang Pilipinas. Thank you. Bye.